Hi mga ka-Eco Mami! So ito na naman po tayo sa isang episode na aking naman pong lulutuin for today is crispy chicken in spicy sweet sauce. So ito lang po ang ating mga kailangan, chicken, and then yung para sa sauce, yan po ang ating mga kailanganin. Simulan na po natin mga ka-Eco Mami. Mga ka-Eco Mami, ito po ay minarinate ko yung ating chicken breast po yung ginamit ko. Kasi iba kasi wings yung ginagamit so breast, lalo na dun sa may mga kids, so maboid yung mga puto. So this is a breast chicken. So minarinate lang po natin ito sa 3 tablespoon of kalamansi, then yung Knorr Magic Sarap, and then yan pong paminta. So, minarinate ko na po ito. Hindi ko na po ito pinakita sa inyo, pero marinated na po ito. So, we will proceed na po doon sa paggawa ng coating. Kasi after neto, nababad na natin, i-coat na po natin siya. So, papakita ko po sa inyo yung paano paggawa ng i-coat natin dito para maging crispy siya. Set aside lang po natin ito, mga ka-Eco Mami. Mga ka-Eco Mami, ito po 1/2 cup of cornstarch. Ito po yung para sa breading. And then, 1/2 cup din po ng flour. Mix lang natin. Mix po natin. Garlic powder. Pepper powder. 1 teaspoon of baking soda. Haluin po natin mabuti. Then, ang ating salt. Mga ka-Eco Mom, yung chicken, di ba naka-marine siya, kailangan medyo natin i-dump natin siya ng konti para hindi siya magkaroon ng watery reaction doon sa medyo dump lang natin kasi medyo basa siya. Dump lang natin ng paper towel po ito mga ginamit ko. Po, lagyan natin dito yung pang breading natin. Ayan. Ganyan na siya, diba? Then, alut-alutin lang natin. Hanggang sa well-coated siya. Dito sa loob. Gagawin lang po natin to hanggang maubos yung ating chicken na lulutuin. So, yun na mga ka-Eco Mom. Tapos na natin siyang i-breaded. So, nagpapainit na po ako ng mantika para i-fried na natin siya. Yan po mga ka-Eco Mami. Fried na natin. Ngayon po natin siya. Then, rest lang po na natin. Mga ka-Eco Mami, ito siya. So, i-cool down lang natin and then, i-double fry natin kasi siya. Okay? So, mga ka-Eco Mami, resume na tayo. So, gawin na natin yung sauce. So, pag hot na yung pan natin, 2 tablespoon po ng margarine or butter. And then, add natin yung ating
garlic. Until golden brown. Then, sunod na po natin ito 1/4 cup ng hot chili. Ayan, ito po ating banana ketchup. So, yan na po. Sama-sama na po yung ating 1/4 cup ng chili sauce. Then, banana ketchup and sweet chili ketchup. At yung ating kalamansi. Nagsama-sama na po natin. Simmer lang natin siya ng konti. Mga ka-ekomami, ito po. So, saan natin kukunin yung sweet? Siyempre, of course, dun sa honey. Mag-add lang ako ng 1 tablespoon of honey. Ayan. Simmer lang natin siya. Kasi while waiting dun sa ating chicken na kina-cool down and then second fry and then saka natin ilalagay dito sa sauce. Yan mga ka-ekomami. And then after po na ito, set aside lang natin siya. Then ipiprito ko na ulit for second fry na po yung chicken para mas crispy siya. Okay na yan mga ka-ekomami. So mga ka-ekomami, second fry na po tayo. Kulo na po yung ating mantika. Ayan na po siya. So, rest lang natin siya and then saka natin siya itutoast dun sa sauce. Ayan mga ka-ekomam, after 5 minutes ng pag-iintay, itutoast na natin dito isa-isa. Lagyan na natin dun sa sauce. Ayan. Ayan mga ka-ekomami, oh. Diba? Ang ganda. Sorry, ito-toast na natin siya dun sa sauce. So, ganda niya. So, may pagka talagang maanghang po ito, no? So, kung sa mga kids, para medyo yung doon po sa ating ingredients kasi medyo 1/4 cup yung ginamit ko na chili sauce. So, kung may mga kids, medyo pwede yun naman pong kontian para yung mga kids tamang-tama sa kanila. Pero kung may mga kids din na mahilig sa maanghang, so okay lang to. Yan, mga ka-ekomami. Ito na po ang ating chicken and chili. Chicken. Kain na na! Yun na po mga ka-ekomam. Ang ating finished product. Kain na na! Hi mga ka-ekomam, ito na po ang ating crispy chicken in chili sweet sauce. Yan po. Oops. Ito yun naman kanina, di ba? Ang ganda din niya. So, let's eat. Titikman natin kung talagang crispy. So, ito. Yun. Ulit ko siya. Crispy siya dahil tumutunog pa yung kanyang balat. Sarap.
I'm sure naiingit yung iba dyan. So, kung gusto niyo mga kaikamami, gawin niyo na po ito. Napakadali lang po, di po ba? Napakadali lang. So, ang ating, para lang maging crispy talaga siya is yung pag-cool down. Kailangan cool down talaga yung ating sa huli. Di ba mag-double fry tayo? Kailangan i-cool down mabuti. Para pag na-toss niya siya dun sa sauce, andun pa rin yung crispiness. Kahit na ma-absorb niya yung sauce, mga kaikamami. So, ang sarap. Crispy chicken in chili sweet sauce. Yan. At sa ating pong mga nakagusto po ng aking recipe for today, please subscribe, like, and share. And of course, syempre, click the bell button. At para po naman sa iba pa pong gusto nyo lutuin or any comment, pwede po kayo mag-comment doon. Welcome po kayo mag-comment down below kung ano po yung mga gusto nyo pag-usapan or itanong. Basta meron siyang panalaman sa pagiging isang mommy. So, mga kaikamami, bye-bye! Subscribe and click the bell button. Bye-bye!